Ay, kain. Tulong. Papaitan, ulam. Sige, luto. Papaitan. Sira. Time break time. Kain dah muna. Ano po, magandang tanghali. Yun nga, tagpahinga muna sa pagbubong. Yung vlog naman natin na ating gagawin ay magki-clearing na dito sa loob. Tanggalin natin mga kahoy-kahoy, tapos yung mga kalat-kalat na ganyan, tatanggalin ko. Yun muna yung vlog natin na gagawin dito sa bahay ni Chinchin. Lilinisan ko siya. Simulan na natin. Ay, ako lang pala. Kamay tayo. Sumisigaw. Clearing. Tanggalin ko itong yero. May umapit. Tulad mo. Ano ba ang iyong layunin? Malinis na dito.
Magagamit ba itong panambak sa labas? Kabuklo rin yun.
Ayun na, dito sa kwarto isa. Bali, wawalisan na lang siya. Natanggal na, bali, dalawang sakong simento yung natanggal ko ng mga tipak-tipak na, no? Mga hollow blocks. Ayan. Kasi mga kahoy. Ano? Malinis na siya. Kunting walis na lang. Dito naman tayo sa kabila. Dito sa labas, no? Yung mga ganyan. Tanggalin na natin yan. Tapos ito. Tapos sunod naman. Sunod dito. Para malinis na. Ang ganda na tingnan. Yan. Bababa natin yan.
Yan ko muna ng sako. Para may sako ko na to. Yan. Nagalikabok. Tapos dito rin, linisan din natin siya. Para mas maganda na yung ano, mabawas-bawasan na yung dumi dito sa loob, dito sa taas. Para pag sakaling mapinis na, kunti na lang yung tatanggalin ng mga dumi-dumi. Ito na susunod. Mga, ano lang naman dito mga kahoy-kahoy, bakal.
Pataya ako, pataya. Yung break time. Kain daw muna. Ah. Kain na daw. Yung mga tayong 20 ko. 5 Ano ay? Kain. 200. Mama na chin-chin. Kain. 5 na. Salamat kayo. Amoy. Una. Amoy. Kain. Ulong. Kawin mo makulong ka sa gabi pa. Papaitan ulam. Galing araw. Sige luto. Papaitan. Sirap. Ngayon ka lang